Ayan, nakita nyo ba? Gamay akong pilok. Today is just a get ready with me video. I don't have anything in my face at the moment. So, ayun. So, marami akong time. Daghan may time, kaya naami time para mag-film o get ready with me. So, we will start with the nilagay ko na siya dito lahat para mabilis siyang kunin. So, I will start with the moisturizer. I am with Pearl. I am with Pearl and Mel. Beautiful Pearl. Magkasama kami sa the same, I am still using the Time Moist Age Fighting Moisturizer to keep my skin hydrated. So, ilalagay niyo siya before the primer. Using your beauty fingers, ito po yung dalawa, ito po yung tinatawag na beauty fingers because less po yung pressure. So, ito yung gamitin natin whenever applying anything in our face. And then, don't forget to include your neck. And after that, I will now proceed with the primer. This is also a Mary Kay foundation primer with sunscreen na SPF 15. So, yung mga SPF 15, they are believed to block 95% of the UV rays. So, your skin is protected. And it can also minimize your pores. Then, after, I will now proceed with the matte wear liquid foundation. This is good for oily skin. And my shade is beige too. So, I'm already done with the liquid foundation. I will proceed with the concealer for my under eye kay itong kayo Bilar Besh. Papansin nyo, nag-even out na yung kulay ng aking face. So, I will proceed with the concealer. Then, using a beauty blender, I will blend the concealer into my face. Wala akong balbal. Kuman ako og butang sa concealer sa akong face. And then next, I will proceed with the pressed powder. I'm still using Mary Kay Mineral Pressed Powder in the shade beige too, but this is a little bit dark. Medyo dark siya sa ako ang skin, pero okay lang. Wala akong balbal. Puti kayo. Pero puti kayo siya dara sa video, pero sa personal kayo hindi siya puti. Natural lang. Ayan, natural lang kasi din yung color. Ayan, nara mo dara. Okay, human ako sa pag-powder, I will proceed with the kilay. Usually, dito ako nagsa-start, dito sa part na to. And then, yun. So, papakita ko lang sa inyo. Pagbuhat mo og duha ka line sa ibabaw sa kilay o sa ubos sa kilay. Depende kasi yan kung ano yung natural shape ng brows niyo, guys. Para natural yung look, i-follow niyo lang yung natural. Huwag yung parang nag-change yung mukha niyo. Parang na-alter something. So, ayan na yung aking nagawa. Tapos, i-feel ko lang yung aking kilay. So, dalawang line sa ibabaw o duha ka line. Isa ka line sa ibabaw o isa pod ka line sa ubos. And then sa pikas, ako bang sang buhatan.
So naara siya, naka-drawing na ko og line sa akong kilay. Isa sa ibabaw ug isa sa ubos. So mo na siya. So ako lang i-feel sa Bisaya. Then guys, ayaw mo pag sulat diri dapit kanang dara para dili harsh inyong kilay, dili harsh tan-awon. So dapat i-blend niyo using brush or spoolie. Ayan, so I will just blend my brows with using a spoolie. So I will be using a pencil eyeliner, also from Mary Kay. Ang nice ani nga eyeliner kay naa siya pang patalas. Kung pahait sa eyeliner, ito po siya o sa iyahang taklog. And then gagawin niyo lang pahahabain and then you parang ano siya, parang sharpener na magiging matulis ulit yung tip ng inyong eyeliner. Para natural lang siya tan-awon. Diri ko sa dulo ga butang. So, ganito siya. Ayan, kita ninyo dito rin siya. Sana ay eyeliner o walay eyeliner. Buhay yung aking mata. So, sa kabila naman, ayan. Tapos, pwede rin dugangan dahil there is a start and then init na to siya. And half from here and from here, then ito din siyang smudge. So, using a smudger, ito po. So, naa siya foam na gamay sa dulo. Ayan. Smudge lang natin yung ating eyeliner para dili siya mukalat sa ubos sa ato ang mata o sa ibabaw. Kailangan talaga water resistant yung gagamitin natin para hindi tayo mukhang mumu. No? Hindi magmukhang mumu. So, smudge lang. Pahiran lang siya. Para yung mga sobra matanggal. So, after that, because I don't like to put on eyeliner on the lower line of my eyes, pagkahuman na dili ko ganahan o butang mag eyeliner diri sa part sa ako ang mata kay para dili kay siya isog tan-awon. Ako lang iana ang smudger para katong mga products nga naa diri gamay lang mabutang siya sa lower part sa ako ang eyes. Ana lang. Okay, so I will now proceed with the mascara. So I will curl my lashes. Ayan, nakita niyo ba? Gamay akong pilok. Okay, then I will proceed with the mascara. I am using Mary Kay Lash Love Waterproof Mascara. Ganahan ko ani nga mascara guys, kita na ganin niyo siya. Kung maklaro ninyo, mga pita, tanawan ninyo siya. Hindi masyadong marami yung parang brush doon sa ano niya, doon sa parang brush. Hindi, parang yung mga hair sa ano niya, sa brush niya. Kaya dili mo dikit-dikit ang inyong mga lashes. So mapud akong ganahan kay natural lang. Papakita ko sa inyo, sana makita, sana maklaro ninyo.
So, I forgot again. Nakalimot na pod ko og butang og eyeshadow. Pero light lang naman ta, isang color lang. I forgot the name, but I got this also from American. So, usually brown lang yung nilalagay ko or parang yung pink na shade. So, usually either kanilang siya or kani. So, yan. Ilalagay na ako ng konti. Pero, wala ko salamin. Dapat kasi nauna to kasi sa eyeliner. Dayon minsan guys, mas dali dyan siya gamiton ang fingers. Okay? Para dali ra mahuman. Then using this shade, ilalagay ko lang siya sa ako ang brow bone. Hapit na time. Hapit na time, bird. Shout out pala kay Pearl og sayahan ako ng husband si Dwayne Johnson. Nakoy bronzer dere, ayan siya. So I will use this to bring back, sabi nila, to bring back the color onto your face. So kilid sa ko ang nose and then dito, parang contour yung function niya. Ayan. And then I will proceed with the blush on. This is watermelon yata ito. So kaunting-kaunti lang. I don't know if visible dyan sa inyo. Pero hindi siya. Pink na kayo siya sa personal. Ayan, I am already done with my simple makeup look for this Get Ready With Me video. And I will update you. I-update na ko umuunya pagka nang naka-prepare na.